Intro. Okay. So, next example natin is nasa libro siya, Properties of Angles and Channels. So, doon sa libro, meron kasing table na binigay kung saan ibinigay na doon yung value ng kanyang centroid, yung x-bar niya, yung y-bar, yung total area. Pero turuan ko kayo kung paano nyo ma-solve yun. Again, yun namang mga yun na kuha lang din nila nung isinolve nila yung mga value ng kanyang centroids. Wow naman! Wow! Okay, so paano ba ito? Wow! So, ayan. So, on your book, so, lipat nyo muna pala yung PowerPoint nyo. This is next slide. So, problem number 3, composite area. So, when we say composite, meron kang figure na nabuo composed of different shapes. So, para dito, meron kang L. So, di ba yung L naman, nabuo lang siya sa dalawang rectangle. Ano? So, ano ba yung figure na in-consider ko? So, 8 by 6 by 1. Ito. So, sa table na yan, ito ang nating papalabasin. So, ang size niya, 8 by 6 by 1. Sir, paano ba nag-drawing ng ganyan kapag ganito yung given? Okay, so sa table, binigay yung kanyang total area, given yung x bar, given yung y bar. Ayan. So, ito yung kanyang x bar. So, ito yung kanyang y bar. So, itong axis na to, yung x sub o and y sub o axis, that will be your centroidal axis. So, centroidal, doon sa, ibig sabihin nun, doon sa centroid ng iyong composite figure, doon ako gumawa ng x and y axis. Kaya tinawag na centroidal axis. So, kailan mo ba siya gagawin? Doon sa next, next topic, which is the moment of inertia. Ito, medyo dudugo na yung ating mga discussion. So, please, unawaan kasi ito na yung tunay na laban. Ito na yung tunay na laban for statics, and kung saan ito ay kailangan sa deformable sa sunod na chapter namin, which is the stresses in beams. Hindi mo siya masosolve talaga yung problem ng deformable. Hindi naman sa nananakot ako, pero ito talaga yung mga topics na kailangan kabisado nyo. Yung centroid, actually basic lang yan kasi maraming subject na matututukan ng mga centroid. Kasi yung moment of inertia. So, moment of inertia mo, kailangan mo maalam ka kumuha ng centroid. So, damay-damay na yan. So, please, pa-review ako, pa-review. Pakikabisado ng mga kailangan ko ipakabisado sa inyo. And, formula-based lang naman yan counting analysis. Tapos, principle kung paano ma-apply yung equation. Ayun lang. Kaya nyo yan. Kinaya ko nga eh. Nasaludoan kita. Hey! Okay, so balik tayo. So meron kang 8 by 6 by 1. Sir, paano ba ginagawa yan? Ano lang yan? Side yan ng mga angle mo. So, meron kang angle bar dito. Ayan. When we say angle, nakaano siya, naka 90 degrees. Okay, so aside from that, ano pa pwedeng itanong dyan? Sir, paano malalaman yung unit? So, sinabi ko siya as inches. Bakit inches? May makikita ka ba na angle bar na naka-mm? 8mm. Napakaliit ng 8mm. Malaki pa nga siguro yung kulangot minsan. So, naka-inches yan. 8 by 6 by 1 inches. So, gawin mo lang. Pwede namang magkaiba yung orientation mo. Pwedeng nakaganto siya. Nakaganyan. Depende sa pagkaka-draft o drawing. But, then again, pag kayong matakot kasi wala namang mali sa pag-drawing nyo. As long as yung pag-define mo kung aling axis, yung gagawin mong reference axis, yun pa rin yung magmamatter. Kasi yung centroidal axis, wala namang problema yan eh. As long as nakabase ka dun sa axis na kinonsider mo, I think wala magiging problema.
So, ang gawin natin, ang gagawin kong axis, ang sabi ko nga sa inyo, pinipili ko lagi nasa dulo siya. And lahat ng mga values niya is positive. So, ayan. So, ginawa ko, pinilit ko siyang pumunta lahat yung shape sa first quadrant. Ano? Tapos, next thing to do, so, meron kang dalawang option dyan. So, papakita ko paano. Kadalasan kasi ang ginagawa, pwedeng hatiin mo to sa dalawang rectangle. It's either putulin mo dito para ma-form ka ng rectangle 1 at rectangle 2. Or pwede rin naman ganito yung putol mo. Ang gawin na lang natin pa ganito. Okay? So, naka-form tayo ng dalawang rectangle. So, ano yung magiging dimension naman ito? Knowing this is 8 and this is 1, therefore this will be 7. And then, kung ito ay 6, 1, ito magiging 5. Hindi naman natin kailangan yung ano. Okay, first thing to do, i-assume natin kung saan papatak yung kanyang centroidal axis, yung centroid ng ating figure. So, I will assume na centroid niya is dito. Lagyan ko na lang ng X. Okay. So, again, definition ng centroid mo, coming from the reference axis. Diba ito yung aking magiging y-axis. So, doon sa problem ha, walang binigay na axis. So, ako na yung bahala kung aling axis yung gagamitin natin. So, x-axis. So, sa definition na itong centroid na to is the distance coming from the axis na ginawa mo up to the centroid ng ating figure. So, ito, tapatan mo lang. Dami. So, ayan. So, this will be your X bar. And then, ano dito? Ito. This will be your Y bar. Okay, so, kagaya doon sa kanina, ito kasi, length lang ng wire mo. So, this time, area na yung pinag-uusapan. So, mangyayari, we need to solve first for the total area. So, ganun lang din yung magiging formula niya. Parang ganun lang din yung concept. So, area total, multiply by X bar or Y bar. So, unahin muna natin sa X bar. Is equals to the summation of A, area, tsaka X. So, or summation ng mga shapes na nabuo para mabuo yung ating composite area. So, that will be A1, X1 plus A2, X2. So, pangalanan muna natin yung mga rectangle natin. So, sabihin ko to as si rectangle 1. And then ito, si rectangle 2. So, next thing to do, i-plot mo kung nasan yung centroid ng rectangle na to. So, di ba ito rectangle lang? So, yan naman. So, kung ito 1, ito, therefore, yung centroid niyan dito, kalahati lang, di ba? And then, kung ito 6, so, syempre, yung centroid niya, nasa gitna lang din ito. So, alam natin na ito, coming from this top, 3. So, dito sa baba, 3 lang din. So, ayan, kinuha ko na lang din. And then, ito, so, ito yung ating rectangle 2. So, andito lang din siya. Ayan. Minarkahan ko na. Okay, so, unahin muna natin yung total area. So, to get the total area, so that is just the sum of area 1 plus area 2. Okay, so ano ba yung area 1 natin? So, itong rectangle na to. So, 1 inches multiplied by 6 inches. So, 1 times 6. So, plus area 2. So, anong area 2 mo? So, 7 multiplied by 1. So, total area is equals to what? Sige, calculate mo. 6 plus 7, 13. 13 na. So, 13 inches squared. Okay, so, since we have now the area, we can now solve for the X bar. So, again, kapag X yung hinahanap, ang gawin mong reference axis is yung Y. Okay, so, yung distance ng mga centroid mo coming from the Y-axis. So, unahin natin si 1. So, ano ba yung distance nito coming from this axis? Di ba ito lang siya?
Yan yung si y1. Ah, sorry, that is the x1. Kung saan yung x1 mo, equals lang saan? Tama, kalahati lang ng 1 or 1 half. Next, si x2. So again, coming from the y-axis, papunta doon sa centroid ng area 2. So ano yung distance na yan? So ano nga ito? Ito. Diba kalahati lang ng 7 o 7 halves? Ito. So diba 7 halves lang din? 7 halves lang din ito. And sabi nga, coming from this axis, papunta doon. So, ano yung distance na yan? So, ayun. So, 7 halves plus 1. Parang pa yan. 7 halves plus 1. 7 by 2 plus 1. So, that will be equals to 9 halves. And so, we have now the value of x1 and x2. I think we can now solve for the x bar or the centroid of the composite figure. So, we have 80 or 13 multiplied by x bar is equals to a1. Ano nga yung a1 natin? Kopyahin mo na lang to. So, 1 times 6 multiplied by x1, which is 1 half. Plus, so itong area 2, so copy mo lang itong portion ng equation na to sa 7 times 1 multiplied by x2. So ito si x2. So x2. So x2 is just equals to y halves, 9 halves. So what will be the value of your x bar? So 3 plus 7 times 90 by 2 by 13. Ay, sorry. 3 plus 7 times 2. So that is 2.6538 inches. Ano? So let's just check. Ito sa libro. 2.65. Okay, so tama naman. Next will be the y bar. So, ganun lang din. Pag y bar naman, sige, sulat mo na natin yung formula. 80 y bar is equals to a1 y1 plus a2 y2. Ano naman yung gagawin doon? So, since meron tayong value ng area, so, hanapin natin yung value ng mga distance na y. So, again, ang hinahanap is si y bar. So, ang kapartner niya yung opposite na axis niya, which is the x-axis. Ito. So, ako lang itong x-axis. Ano yung mga distance ng mga centroid ng bawat shape na na-produce natin? Ng rectangle 1, rectangle 2. So, para do sa value ng y1, ito ang kailangan mo. Ano yung distance na yan? Coming from this x-axis. Diba ito rectangle? Ano yung centroid ng ating rectangle? Diba ito? Kung ito ay 6, ano to? So, kalahati lang ng 6 or 3. Gets? X. So, again, this is your x-axis. Yung rectangle to naman tayo. So, ang distance niya away from dun sa iyong x-axis. The perpendicular distance. Ayun, sakto. Perpendicular distance yun na lang kunin yung concept. Oh my God! Ganyan yung mga distances na consider yung opposite ng axis na gagamitin multiplied doon sa perpendicular distance. So, ang pinapahanap si y prime, ang axis na gagamitin natin, yung reference mo is the x-axis. So, kung saan perpendicular distance ang hinahanap. Perpendicular, again, dapat naka 90 degrees siya. So, ano yung distance na to? So, knowing this is 1, so kalahati lang ng 1, or that will be 1 half. Okay, so we can now solve for this y bar. So, that is equals lang sa or area total, 13 multiplied by y bar is equals to area 1. So, 6 times 1 multiplied by 3 plus area 2. So, 7 times 1 multiplied by ito, 1 half.
So y bar is equals to, so 6 times 3 plus 7 move 2 by 13. So that is 1.6538 inches. Okay, so ano sabi sa book? 1.65. So 2 decimal places lang yung sa libro. Mas tama yun sa atin. Ano? Okay, so try naman natin yung isang solution na sinasabi ko sa inyo. Yung pang tamad solution. Okay, so one way of solving this is yung tinatawag namin before na tamad method o si Boy Dagdag Bawas. Siguro na gagas yun yung principle na about this one. So pwede nyo siyang gamitin. Mas mabilis naman talaga to, lalo kapag mga W section o yung mga I-beam. So si Dagdag Bawas na lang. Okay, so considering the same figure, ang mangyayari lang, gagawin ko, bubuuin na natin na ganyan. So ano nga yung total span niya? So ito, di ba, alam natin na ito ay 8 inches. And yung height niya is 6 inches. So ano nga ang dimension ito? So kung ito ay 1, therefore ito ay magiging 5. So inaalam ko yung ibubutas ko para makapag-produce ako ng angle section. So ito will be 7. So yun lang. So ito 7. So ito C 5. So ito magiging 1. Ito magiging 1. Ano? So ang nangyari, meron kang malaking rectangle. Babawasan ko ng 7 by 5. So anong matitira? Di ba itong L lang din na ito? So gawin natin, susubtract ko to. So the area total, so check natin kung pareho lang yung lalabas. So area total mo, so that will be area nung big rectangle. Dapat dali sa mental. So minus nung area ng small rectangle. Tus Marios. Okay, so 6 times 8 minus 6 minus 7 by 5 minus 7 by 5. So area total, so 48 minus 35, 48, so 13. So ayan na, magic na. So same lang din. Okay, next thing to do, sige, ang gawin ko para yun na lang din, axis na yan. Ito na lang din. So this is your y-axis, this is your x-axis. Yan magiging reference natin. So ano muna natin kinuha dito? Yung x bar. Okay, so 13 multiplied by x bar. So identify muna natin yung centroid ng bawat shape. So unahin ko tong yung malaking rectangle. Ayan, pag malilito, nasa ng centroid niyan. So di ba nasa pinakagitna yan? So anong distance nito coming from the... So kung ito ay 6, ano to? Tama, that is equals to 3. And then ano yung distance niya? Papunta dito. Ayan. Coming from the y-axis. So kung ito ay 8, ano to? Correct. That is equals to 4. Okay, next. Next, considering this time itong yung butas, yung naka-shade na yan. So, nasa ng centroid yan? Diba ang centroid yan is yung gitna lang din naman ng rectangle. Ano? So, ang kailangan nating hanapin, so, ano itong distance na to? Paano mo makuha yan? Diba, ano to? Diba ang height na to is equals to 5? So, ito, ano to? Itong distance ito. So, diba yun ay kalahati lang ng 5 or that is equals to 5 over 2. Therefore, ano yung distance na to?
Ayan, ito yung kailangan natin with respect to sa ating x-axis, yung perpendicular distance. So that is just equals to, knowing this is 6, or 6 minus 5 over 2. Okay? So next, with respect naman to sa y, yung perpendicular distance niya. Next, I need to know this distance. Ganun lang ulit. Ano to? Diba ito 7? So ano to? Ayan. So that is just equals to 7 over 2. Therefore, this distance is just equals to 8. Diba? Ito ang total nito kasi 8. Minus yung kalahati ng 7 or 7 over 2. Okay, so I think we can now solve since meron na tayong mga value ng distances. So area total times x bar is equals to yung area nito, itong malaking rectangle. So area niyan, so that is ito lang, 6 times 8 multiply by x bar. So ang kailangan ko is ito, yung distance ito. So that is multiplied by 4 and then minus, since yung butas na yon, hindi naman talaga siya kasama. So minus 7 times 5 multiply by the distance of ito. So minus ito. So minus 8 minus 7 over 2. So what will be the value of your x bar? So 6 times 8 times 4 minus 7 times 5 times 8 minus 7 over 2. So answer divided by 30. Yun! So 2.6538 inches. So same lang. And then for the y bar, so 13 area total times y bar is equals to yung area 1, so 6 times 8 multiply by the distance na ito, which is equals to 3. And then minus yung butas, so 7 times 5 times yung perpendicular distance, which is this one. So 6 minus 5 over 2. So what will be the value of y bar? 6 times 8 times 3 minus 7 times 5 times 6 minus 5 divided 2. So that is 1.6538 inches. Ayos! Pareho. Okay, so kung nakikita nyo siguro kung paano ako pumindot, practicein nyo yan ha. Kasi nga, nang tinuro ko nga dati sa inyo, kung gumagamit kayo ng fraction, itong Kaya nga, ikaw alam kung magaling ang tsamba mo, wala ka. ito. Malaki kasing data ang ginagamit nito. Parang 7 o 10 pindot ng calculate. So, ang tendency niya, pag sobrang haba ng equation mo, ginamit mo ito ng marami, babagal yung calculate. Ang mangyayari, akala mo napindot, na-encode sa calculate. Hindi pala napindot. So, ang mangyayari, pag pinindot mo siya, yung equal, yung final answer, maling lalabas sa sagot. So, ang gawin nyo na lang kapag may mga fraction, maximize nyo na ang paggamit ng times divide, tsaka pagkulong ng parenthesis. Though ito nakakabagal din, pero kapag medyo complicated, pwede naman siyang gamitin instead of times. Okay, so next problem tayo.